yung Island Cove, malapit na malapit talaga siya sa naval base natin sa Sandy Point. Kahit aling Pogo Hub, kahit sa ang bahagi pa ng bansa, ay kakailanganing paalisin din. Even before that, may mga ganong concern eh, oh. na yung pagtatayo ng uh, um, Pogos doon, baka uh, baka parang smokescreen lang siya to, to surveil yung Uh, naval base natin sa, sa Cavite. That's why yung tanong sa NSC at kay Presidente kung ang Pogo ba ay banta sa national security. Dahil may ganitong posibleng aspeto sa lahat ng Pogo hubs dito sa buong Pilipinas. So, kaya interesante whether that hub or others dahil sa ganong aspeto. Si retired Brigadier General Jerry Samuel may pinadala po siyang mga uh, information galing daw po ito sa isang uh, dating uh, deputy director general ng National Security Council doon sa isang island sa Cavite approximately 30,000 Chinese nationals reside and work on Pogo Island Cavite formerly Island Cove Resort and then all consumables such as beer snacks and soft drinks served and sold on the island are china made and packed package There are at least 2,000 Filipino construction workers on the island housed separately. The island employs an airport-style entry system with computerized, colored, and numbered passes. A restricted VIP housing block which no Filipinos can access overlooks the Philippine Navy's Sangli Point Naval Base. Kung matuloy yung pag-aksyon sa rekomendasyon ng Senate Committee on Economic Affairs na pinirmahan kong committee report na iban ang POGO sa loob ng tatlong buwan. Kung pagkatapos mafinalize finalize itong committee report ng Senate Committee on Women at siguradong ire-recommenda naming paalisin na ang POGO sa Pilipinas, then kahit aling POGO hub, kahit saang bahagi pa ng bansa, ay kakailanganing paalisin din.